Ayan na. Dapat tamang combination ha. Ayan, sige. Sige, yung taya lakasan ha. Alright, meron ka ng tatlong chances. Ready? 1, 2, 3, go! Yeah! Sino? Joanna. Tsaka, Si Esther. Bele. 2 chances lang. Pareho yung Ay, hindi. combination. Ready? Oh, yung taya lakasan! Tayaan, nakakapagod. Uy, prepare. Ayan. Sino ba tayo? Sige. Ready? 1, 2, Vanessa yata tayo. lakasan ha yung taya. 1, 2, 3, go! Malakas! Esther, tsaka si Darius. Sorry. Sana lang kaya pinagot ka na sa Dapat tama akin. yung combination. Sana lang kaya Sasayaw ka. Sige. Wait lang. Isa na lang yan pag mali ka, yari ka. Lakasan nung dalawa. Pag isa na lang yan pag mali ka, yari ka May na. pairing ba yung action? Dapat galingan din. Hindi, okay lang. Basta malakas. Lakasan nung Yun lang yung nung clue mo. paya. Yun lang yung clue mo. 2, laming extra. Alright, last na to ha. Ate, sila sila to ha. 1, 2, 3, go!